Good morning mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. Mga solid viewers natin dyan. Sa mga silent viewers, magandang umaga sa inyong lahat dyan. At kumusta kayo? Last day namin ngayon sa aming church outing. Mamaya uwi na kami sa lugar namin sa Bukidnon. Shout out sa lahat ng mga kasamahan namin dyan. Mga kasamahan namin lahat mga idol. Oh, kaway-kaway. An? Tutubag diri. Hi, welcome to my vlog. Hello. Hoy, pag-hi mo dyan, oy. Hoy. Kaway-kaway mo, kaway-kaway. Hi, bye-bye. Ayan, mga idol, mga kasamahan namin lahat mga idol. Hanggang dito. Bukos kami sa aming pagligo. Ayun, mamaya uwi na kami. Uwi na kami sa Bukidnon. Kumusta kayong lahat dyan mga idol? Okay. Sawa ko mga idol. Hello. Subscribe mga idol, Katuski TV. Sa likod. Pre, kaway-kaway pre. Kaway-kaway dia. Shout out. Pare Rodel Bilion. LDR sa church namin. At ito pa si Nung Samson. LDR namin si Attorney. Attorney Anirdis. LDR namin sa aming church. Ito pa si Raymond De Leon. Yan. Elder. At ito pa si Pastor Kaya. Pastor namin sa aming
Church. Sa Lumbo City Church. Ay, Yan. hindi ba't mo kay uli na sa karunuman pa dito. Na kami mamaya. Focus kami sa pagligo. Mawala naman na ayog at ha. Doy. Mawala na ayo sa mare kay musamot sa kuan sakit. Bawa na yung tulog ko sa ihian. Yan naman yung gisamaran. Mahilis naman na. Ganina tako kay unday ko ganina. Ako kalibangon. Kalibangan lang. Kalibang danang na ta ihian. Mag-ingay ang bata mga idol. You wanna ride a boat? Where did you want to get? Abo. Doon sa kabila mga idol, nandyan ang pamangkin ko. Oh yeah, yeah. Doon sa unahan, no? Marami din sila. Sandali. Ha? I-zoom ko kanal. Sandali. Boat, wala pa manang boat. Oh, the boat is coming. Oh, Diyan banda mga idol. Nandyan ang pamangkin ko. Yung samahan nila. Ito, you wanna ride the boat? dyan galing. Papunta doon. Yung kasamahan namin yan. Sa iglesia. Ito. Shout out. Sama ko mga idol. Lamig na. Yung nagpangka. Sama namin. Ayan. Pati na ng ano. Wala. Ito pa. Mansa. Ay, laki, hindi na ako. Dili saba ba? Saba, eto. Sorry? Ay, painayan ako dinara. Ato, kakamitin. Layo na kayo to eh. Ugma pa, makabalik ko ro.
Pwede, wala mo ka na kami dyan. Dollar na eh. Dali na kita taganon. O pambot na. Mga kuha na lang ka-oras ba? Mga usak na oras ka po. Anak yan. Dire, makat. Oh. Dali. Dollar kaya na. Mas gusto ko yung dagang pambot na lansa. Oo. Elder Samson Rivera. Elder Sanchez. Ito mga idol. Alin an? An? Alin ba? Ano ito? Ito. Woo! Bas na. Balik ko na dito ba? Thumbnail. Isa pa. Para lahat tayo mapili. Dire. Thumbnail namin guys, mga idol. Ayan. Magkasalita ito na ito. Nag-prepare na ang iba. Handa nang umuwi. Ligpit na nilang mga gamit. Kami hindi pa. Mayad bang gusto sa kwan? Kasi ito ba sa kwan? Pabayro nun. Managuro na kayo. Ikan ka dito. Malamig. Malamig ako mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Salamat sa inyong pagsubaybay sa aking vlog. Salamat, bye-bye sa inyong lahat. God bless.